Sabi ko nga sa'yo, parang trend eh. Maganda po. Tapos ikaw lang po pala minsan dito. Buti hindi ka naboboring. Hindi. Basta meron lang akong TV. Cellphone. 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 Maniwala ka, maghapon lang ako. Maghapon lang ako, naka-cellphone. Pag inaano ako, natutulog. Ang dumi, no? Yung parang fish oil po. Maganda sa puso. Parang ganun, pero hindi. Yung marami siyang kaya pa nakakapit.
yung brush, oh.